Ngayon po ay pumuesto naman tayo sa ating kusina para magluto ng ginataang gabi o kilala sa tawag na laing. Ay, nakalalaing! Ready na mga mamshi ang mga ingredients na ito para masimulan na natin ang pagluluto ng laing. Yung iba kasi pag nagluluto nito, sabi nila makati daw sa lalamunan. Kaya mga mamshi, ang pagluluto po ng laing, kailangan po hugasan muna nating mabuti ang dahon ng gabi bago natin ito lutuin. Kasi galing po yan ng palengke at hindi natin alam kung paano nila ginutay-gutay. Kaya kailangan malinis. Mag-isa na tayo mga mamshi. Mainit na ang kawali, ilagay na po ang sibuyas. Isunod po natin ang bawang. Hanggang sa maging brown na po ang kulay. Naamoy ko na. Ang luya. Ayan, haluin lang po natin. Isunod po natin ang bagoong alamang. Mga mamsi, gamitin po natin ay pork liempo para mas malasa po ang ating laing. Ayan. Haluin lang po natin yan hanggang sa maging golden brown na siya. Ang bangis. Sa ganyang kulay na po, magdagdag na po tayo ng 1 cup na tubig. At ihalo na rin po ang kalahati ng pack ng gata. Mga mamshi, tandaan po na ang laing o ang gabi ay madaling mag-absorb ng tubig, kaya pag once po na natutuyuan, magdagdag po ulit tayo ng tubig. Iwasan din po natin haluin ang gabi kapag nilagay natin ito. Ganito lang po ang paghalo. Yan, nilito na po ang sili. Optional lang po ito mga mamshi, kasi mas gusto ko yung may sili at may lasa ng isang. Ayan, nilagay ko na po ang last na gata kasi luto na yung gabi natin para mas malasa po siya. Lagyan po natin ng 2 kutsarang suka para po hindi madaling mapanis at tumagal ang ating gabi. Ayan mga momshi, naamoy ko na, ang sarap. Naku, mauubos na naman ang kanin namin ito. Budburan po ng magic sarap. At kurutan po natin ng pinong-pinong asukal para mabawasan ang alat. Ayan, ready na ang ating ginatang gabi. Charan! Ay! Ito na, mga mamshi. Ready na ang ating kanin. Ay, sarap naman. Dami na naman akong makakain nito. Masyado siyang creamy. Pero alam niyo po ba na mas masarap talaga yung natural na gata kasi magmamantika siya. Napaka-easy lamang magluto ng laing. Basta lalaingam laing. Kumuha na ng kanin at kainin na natin ito. Sarap ng gata. Ang sarap pag maanghang. Ito ang magpapasarap dyan. Namit. So thank you for watching. Hope you like my videos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like and subscribe and press the bell button na rin para po ma-notify po kayo every time na may bago po akong vlog. So this is Mom's P once again, nag-iwan sa inyo ng katagang anhin mo ang gata kung wala namang pipiga. At panatilihin po nating maghugas ng gamay para po makaiwas tayo kay virus. Bye-bye. Naku. Stop.